kinukuha na nila kahit na maliliit pa para lang maibenta pa. Yung mga bangus nagkakamatayan. Kaya nito. Ilang kilo yung pan? Magkano yung 1 kilo? 30. O, 30 pesos 1 kilo. O halos pamigay na yan. Sinasalba na lang nila para at least kahit pa paano may kitain pa rin sila. Yung kawawa din naman ng mga nagbabantay ng kids. Yo, what's up? Good morning mga kalabarkada. So nandito pala tayo ngayon sa may tabing dagat at titingnan natin yung mga sitwasyon dito sa dagat ng Anda dahil nagdadagsaan kasi yung mga bangus. So may rating na dito. So ito yung mga nakuha nilang mga bangus. So, sinako-sako yung bangus. Ano? Mas ang dami pang mga namamatay na bangus mga kalabarkada. So ito yung galing sa mga cage na mga bangus. Kasi napakarami ng kids dito sa Marimpay. Tapos dito sa parteng Sapar, tapos sa Nara, tapos sa Awag, dito sa Anda, no? So ito yung mga nakuha nila. At ilang kilo yung kwan? Magkano yung 1 kilo? 30. 30. O 30 pesos 1 kilo. O halos pamigay na yan. Pero depende, may 10 pa yata, di ba? O may 10 piso pa. May 10 piso pa yung presyo ng bangus. Depende sa klase ng isda o klase ng bangus. Dahil nauuso kasi yung fish kill ngayon. So ang ginagawa nila, kinukuha yung bangus para maisalba pa. Kasi pag ganun na kagaya nito namamatay, hindi na napapakinabangan. So ang ginagawa nila, sinasalba na nila ng ganito. Kinukuha na nila kahit na maliliit pa para lang maibenta pa. Kasi pag hindi na isalba, namamatay na ganyan, wala, malulugi din yung mga nagbabantay ng kids. Wala silang tutubuin sa mga binabantayan nilang kids. Kasi siyempre may mga amo sila. At yung pag nagha-harvest kasi sila, may mga porsyento rin sila sa mga pinagbintahan ng isda. So ngayon kasi yung mga bangus nagkakamatayan, kagaya nito, sinasalba na lang nila para at least kahit papano may kikitain pa rin sila. Kawawa din naman yung mga nagbabantay ng kids kapag hindi na maisalba yung mga bangus. So nandito tayo ngayon para tignan natin yung sitwasyon ng mga bangus o ng mga nagbabantay ng mga kids. At sitwasyon din na nag-iihaw. Shout out kay tropa, kay Juan. So may dumating. Tingnan natin. Ay, giveaway. Giveaway naman to. Ang daming giveaway Ang lalaki. Meron pa din. Wow. Ayam ayam Ang lalaki
So mamaya darating pa yung mga ibang galing sa kids. So antayin natin para makita natin yung mga dala-dala nilang mga bangus. So may papunta dun sa kabila, sa kabilang pantalan. Kung nangyayari, baka puntahan natin siguro dun sa kabila. At titignan natin dun sa kabila. Ganito lang, oh, maliliit. Masarap to pang daing. Bilad na yung isda mo, silong mo. Silong mo yung isda mo, Gano? Maganda lang lang ito. Thank you. Ayun. Oh, binigyan tayo ng bangus. Doon pala lahat sila sa kabila. Ito mga talumpo na dito. Ang bubuhat mo na. Sinako sa ako. Sige. Oh, salamat kay Tropa, salamat. Thank you, boss. Di pa kayo pupunta sa kot? Aantayin nyo pa sila. So, pupuntahan natin doon sa kabila. Maraming nagdadagsa ng bangus doon. Alright mga kalabrikada, so galing tayo dun. So wala na tayong inabutan dun na bangus dahil nakuha na nitong truck. Nandyan na sa truck lahat ng mga bangus, so nahuli tayo. Wala nang dumagsang bangus dito. Naubos na. Nakuha na ng truck, so yun lang yung vlog natin. Grabe yung bangus ngayon. 30, 1 kilo, 10 piso 1 kilo. Makamura. Alright mga kalabrikada, no? So yun yung sitwasyon ng karagatan dito sa amin ngayon. So sinasalba nila yung mga bangus nila para maibenta pa. Kasi pag hindi talaga nila isalba yon, wala. Malulugi talaga sila. Kung makita nyo naman, sinako-sako yung kanina, 6 na sako yung nandun. Tapos inaantay pa nila yung mga buyer. Tapos dun sa kabila naman, yung sa pinuntahan natin, bali wala na tayong naabutan dun kasi nakumpra na lahat ng isang truck. Sayang, napakarami nun, isang truck daw talaga yung nandun. Pero at least naipakita ko sa inyo na ganun yung sitwasyon ngayon ng karagatan o yung sa presyo ng mga bangus, kung ano yung nangyayari sa mga bangus dito ngayon. Alright mga kalabrikada, no? So good morning po sa inyong lahat and God bless po. At ingat po tayong lahat and God is good all the time. So see you po sa next vlog natin.